Ay, yun, no? Pinaka latest na balita ngayon, no? Si ano, nanumpa na pala bilang congressman pala tinakbo nito, no? Si Erwin Tulfo. Grabe, no? Congressman pala tinakbo nito, no? Si Erwin. So, hello, no? So, ayun. Ayon dito nga sa balita, no? Dating DSWD Secretary Tulfo, formal na nanumpa bilang miyembro ng Kamara. Kamara de Representante, di ba? Formal na nanumpa sa pwesto bilang bagong member ng Kamara si dating DSWD Secretary Erwin Tulfo. Si House Majority Leader Manix Dalipe ang nanguna sa panunumpa ni Tulfo na sinaksihan ng kanyang pamangkin na si Representative Ralph Tulfo. Papalitan ni Tulfo si dating ACCIS Representative. Ah, okay. Ah, ACCIS kasi nga pala sila, no? Kala ko talaga congressman. Party list pala to. Party list. So, ACCIS Representative Jeffrey Soriano na nabitiw sa posisyon ng February. Bago ito, nilinaw ni House Secretary General Reginald Velasco. Hinihintay pa nila ang formal na communication ng COMELEC para sa certification na si Tulfo ang nominee para pumalit sa nabakanting posisyon. Oras na matanggap ang naturang certification ay saka mag-uumpisa o formal na maupo bilang kinatawan si Tulfo. O nga pala, no, pwede ka pala maging congressman pagka party list. Halimbawa, meron kang kinatawan. Kinatawan ka ng mga basher sa Pilipinas. Diba? Sino ba presidente ng basher sa Pilipinas? Diba? Mga ganun. Nagkaroon ni Gani Rosales. O kaya, party list ng mga catering services sa buong Pilipinas, no? Luto mo, kain, ano? Paluto. Mga ganon. Catering services. Mga ganon, di ba? So, oras na matanggap yan, mag-umpisa na yung ano, no? Certificate, saka mag-umpisa ang formal na bilang kinatawan si Tulfo. Magkagayon man, sapat na ang inilalang dokumento ng poll body na ibinasura na ang disqualification case, no? Labang kay Tulfo, parsya ay manumpa. Sa panayam, no? Kay Tulfo, sinabi ng bagong kongresista na umaasa sila na bago ang kalawang sona ni Pangulong Ferdinand R. Marcos ay marisolba ng COMELEC and Bank ang motion for reconsideration sa inihaing disqualification case, no, laban sa kanya upang formal na siya makaupo. Sa ngayon, kinikonsidera na si Tulfo bilang kongresista. Ngunit wala palang kapangyarihan na bumoto o makibahagi sa plenaryo o committee hearings. Ano ba ang ano? Gaya nga tinanggal si DSW dahil American citizen convicted sa libel ngayon party list presente all in the Philippines, no? Compare ano? Marami rin kalaban to si ano, ano, Tulfo, no? Marami rin siyang hindi rin na sang-ayo, no, sa kanyang marami rin siyang bashers niya nga. Eh, ano rin to eh. Kumbaga, ewan ko ba't hindi natutuwa tao sa kanya. Pero parang alam ko, ewan ko ah, yung Tulfo, yung rapid Tulfo, yun, parang patas talaga magbalita, yun. Ito, itong isang to, parang hindi ko, parang bias ang dating nito. Si Rapi Tulfo, saka si Ben Tulfo, parang patas, no? Pero isang ito, parang hindi ito patas, eh. Hindi siya, ano, kaya siguro marami siyang basher din. So, siguro yun lang po muna, no? Maraming salamat sa inyong pagsabaybay, no? So, yun. Yun po yung latest ngayon kay, ano, yan kasi yung trending ngayon, si Tulfo, as a congressman, no? Yung palang congressman niya, yung pala yung party list. Eh, yung may isa, ang daming problema dyan sa party list, ano? Gusto nang tanggalin yung party list na yan, eh. Kasi, nagkikreate lang sila ng problem. Siguro abangan nyo yung ating live mamaya, no? At pag-usapan natin, no? Ang FLM family, no? Yung mga basher, no? Marami na naman silang tinupukol, no?
na kung ano-ano kay Francis. Mamaya talakayan natin yun. Yun lang po muna at maraming salamat. I love you all. Ingat po, Sir Gani.